on DWXI, the broadcasting system. DWXI, in Bila, the local thing, Valida. In Bila, in a Hala. Ba? Hindi mo ba ako bibitiwan? Tapang ka, ha? Bakit? Sino pinagmamalaki mo? Si Remy? Ang tomboy na yon? Hindi ko siya pinagmamalaki sa'yo. Eh, kung ganyan, ipumayag ka na sa gusto kong mangyari. Halika na. Halika ano na. Ba? Nakakainis ka, ha? Halika na, sabi. Liwanag sa landas ng buhay. Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw na nagbibigay buhay at di nalalakad sa kadiliman. Sa mga karanasang hango sa tunay na kasaysayang ipinadadala ng ating mga tagapakinig, mga karanasan kung paano nila natagpuan ang tunay na liwanag sa landas ng buhay. At ngayon, narito ang isang liham kasaysayang padala ng isa nating tagapakinig. Dear Brother Mike, purihin ng Diyos. Ang aking ibabahagi sa inyo ay kung papaanong binago ng ating Panginoon ang aking buhay. Ako po si Remy, 32 taong gulang. At sa kasulukuyan po, ay dito naninirahan sa bayan ng Laguna. Alam nyo, ako po ay isang tomboy. At sa pagkataon kong ito, ay kung sino-sino ng babae ang aking nakarelasyon, masasabi ko na naging masaya naman ang aking buhay bilang isang tomboy. Ngunit nang makapakinig ako ng mga salita at aral ng Diyos, ay dito nagkaroon ng pagbabago ang aking buong pagkatao. Hayaan yung simulan ko ang aking patutuo noong panahong ako ay nasa lumang buhay pa. Miss, excuse me. May kailangan ka ba? Kasi kanina pa kita napapansin na parang may hinahanap ka. Oo, tungkol dito sa pinauupahang apartment. Interesado kasi ako eh. Maaari ko bang makausap ang may-ari? Ako ang may-ari ng apartment na to. Ikaw ba? Halika, ipapakita ko sa iyo ang buong kabahayan. At sana magustuhan mo. Siya nga pala, ako nga pala si Gladys. Ako naman si Remy. Halika na sa loob at nang makita mo. At ngayon, sa pagpapatuloy na Liwanag sa Landas ng Buhay. Remy, pare, balita ako may nangungupahan na raw sa apartment mo. Baka naman pwede mo kaming ipakilala sa kanya. Tigilan nga niyo ako. Huwag niyong bisitin ang araw ko. Ayun naman ang hirap sa iyo, pare. Pagdating sa babae, gusto mo suluhin, gigiging maramot ka. Bakit takot maagawan? Mga sira ulo, huwag na huwag niyong pakikialaman si Gladys dahil magkakalintikan tayo. Wow! Gladys palang pangalan ng bebot, ha? Hanep! Sa pangalan palang, maganda na! Manang, nasa na yung sigarilyo? Ang tagal naman. Heto na, sandali lang! Hoy, kayong dalawa, ha? Tandaan niyong sinabi ko.
Huwag niyong pakikialaman si Gladys kung ayaw niyong magkasubukan tayo. Alam mo, Gladys, hindi ko talaga maintindihan ang ugali ng may-ari ng apartment na inuupahan mo. Teka, ano nga bang pangalan niya? Remy. Ah, yun, si Remy. Alam mo, hindi ko siya gusto. Bakit naman, Rocky? Ang bait-bait nga nung tao eh. Mabait? Eh, paano naging mabait yun? Ha? Mm. Eh, sa tuwing makikita niya ako din sa apartment mo, eh, halos kainin ako ng buo kung makatitig eh. Grabe talaga ang tomboy na yun. Alam mo, mag-iingat ka sa kanya. Bakit naman? Dahil nararamdaman ko na may intensyon siya sa'yo. Ano bang pinagsasabi mo? At hindi ako papayag na maagaw kanya sa akin. Tumigil ka nga dyan. Alam mo, ang hirap sa'yo, masyadong marumi ang isip mo. Pati si Remy, pinag-iisipan mo ng masama. Huwag kang ang ganyan. Ay, naku. Oh, narito na tayo sa tapat ng bahay ko. Hindi ka ba papasok? Hindi na. Baka mamaya makita na naman ako nung Remy na yon. Eh, baka bigla na lang akong tagain nun. O ano, sige, dito na lang ako. O sige, kung bahala. Alis na ako. Magkita na lang tayo bukas sa office, ha? Okay, sige. Bye. Bye. Makapasok na nga sa loob. Teka, parang si Remy yung nakasilip na yun sa bintana ng apartment niya. Oo nga, si Remy nga. Talaga lubos maisip kung bakit nagagalit ka kapag narito sa bahay kong boyfriend kong si Rocky. Gusto mo bang malaman kung bakit? Dahil hindi ko gusto ang karakas ng pagmumukha niya. Mabigat ang loob ko sa kanya. Bakit naman? Mabait naman si Rocky ah. Wala akong tiwala sa kanya. Sandali nga. Sa tingin ko mukhang pinanghihimasukan mo na yata ang sarili kong buhay. Ha? Hindi naman siguro tama na pigilan mo ako kung sino man ang gusto kong papasukin dito sa bahay ko. Sorry. Nasasabi ko lang naman ang nasa sa loob ko. Pasensya ka na kung nagiging pakailamera ako. Gusto ko na magpahinga, Remy. Baka naman pwedeng... Sige, aalis na ako. Inuulit ko. Pasensya ka na. Ibang klase itong si Remy. Bakit kaya galit na galit siya kay Rocky? Dahil mahal ko siya, nagsiselos ako kapag naroon sa bahay niyang Rocky na yun. Mahal? Bakit ka natawa? May nakakatawa ba sa sinabi ko? Eh, paano naman kasi pare? Kailan lang siya lumipat sa bahay mo tapos sasabihin mo na mahal mo na siya? Eh, sa'yo nang nararamdaman ko sa kanya eh. Ibang klase ka talaga pare, no? Kakaibang nararamdaman kong ito kay Gladys, pare. Ganyan din ang sinabi mo nun kay Waling-Waling, di ba? Ikaw naman, puro kabiro.
Seryoso ko, pare. Pare, tigilan mo na yung kalokohan mo. Kailanman hindi mapapasay si Gladys. Dahil may boyfriend na siya. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Darating din ang araw na mapapasakin siya. Tandaan mo yan. Prutas nito. Salamat, ha. Bakit naman nag-abala ka pa? Nakakaya naman sa'yo. Okay lang yun. Basta para sa'yo, gagawin kong lahat. Ang sweet-sweet mo naman. Bakit? Hindi ba ito ginagawa sa'yo ng boyfriend mo? Bakit naman napasok si Rocky dito sa usapan natin? Sorry. Wala naman akong masamang ibig sabihin. Oh, bakit bigla ka natigilan? At saka, bakit ganyan ang pagkatitig mo sa'kin? Ha? Wala. Talagang napakaganda mong Gladys. Mas lalo akong naiinlove sa'yo kapag tinititigan kong paamo mong mukha. Hoy! Ano ka ba? Ha? Okay ka lang? Oo, okay lang ako. Ay, sandali ha. May nag-text lang sa'kin. Ay, si Rocky. Patay, nakalimutan ko. May usapan nga pala kami. Magkikita kami ngayon. Naku, tsak na magagalit yun, naghihintay na sa akin. Ang visit, ang karabal ko sa pagmamahal ni Gladys. Bakit naman sinundo mo pa ako sa pinagtatrabuhan ko? May barkada kasi ako na nakatira malapit dito sa pinapasukan mo. Kaya dinaanan na rin kita. Nakakahiya naman sa'yo. Naabala ka pa. Okay lang yun. Sinabi ko naman sa'yo, basta para sa'yo, gagawin kong lahat. Teka nga. Sabihin mo nga sa'kin ang totoo. May gusto ka ba sa'kin? Ha? Sasabihin ko sa yung totoo, Gladys. Ang walang iya. Gladys, bakit? Manluloko. Si Rocky! Ayun, may kasamang ibang babae. Oo nga. Si Rocky nga yun. Kumanda ka ngayon. Susugurin kita. Sandali lang. Huwag mo na siyang lapitan. Skandalo lang to eh. Pabayaan mo na lang siya. Hindi maaari. Kailangan harapin kong walang iyang yun. Pabayaan mo na ako. Huwag mo na akong pigilan! Gladys! Huwag mo na siyang sugurin! Pabayaan mo na siya! Gladys! Huwag ka nang umiyak. Huwag mo nang pag-aksaya ng mga luha mong taksin na yun. Masakit ang ginawa niya ito sa akin, Remy. Niloko niya ako. Ganyan talaga ang mga lalaki. Kaya nga dapat hindi mo sila pinagkakatiwalaan. Pare-pareho lang mga yan. Remy. Tama na. Narito ako para damayan ka. Remy. Mahal na mahal kita, Gladys.
Anong sinabi mo? Mahal na mahal mo ko? Huwag ka sanang magagalit sa narinig mo. Pero yun ang totoo, Gladys. Noon pa man, minahal na kita. Benny? Ano bang ginagawa mo rito sa sala? Kanina pa kita hinihintay sa kwarto. Hindi ka pa ba inaantok? Hindi pa. Mauna ka nang matulog. Susunod na lang ako. Ano bang nangyayari sa'yo? Kanina pa kita napapansin na parang malungkot ka. Bakit? May problema ka ba? Wala akong problema. Eh, bakit ganyan ka? Umarap ka nga sa akin. Ayokong makikita ka na malungkot. Ang gusto ko, yung parati kang masaya. Oo na. Ayan. Ganyan. Ngingiti ka. Hindi yung parati kang naksimangot. Pumapangit ka tuloy. Halika na nga sa kwarto. Matulog na tayo. Ano ba? Bitiwan mo ang kamay ko. Nasasaktan ako, ha? Hindi ko ito bibitiwan. Hanggat hindi mo ako binibigyan ng isang alay. Sira ulo ka talaga, no? Wala, pare. Mahina ka na ngayon. Tinatagyan ka na? Ano ba? Kapag hindi mo ako binitiwan, sisigaw ako dito. Bakit ba ang simplada mo? Sino ba pinagmamalaki mo? Ang tomboy na kinakasama mo ngayon? Wala akong pinagmamalaki. Bitiwan mo ako! Bitiwan siya! Ano ginagawa niyo kay Gladys? Ang mga walang yang yan, binabastos ako? Sira ulo kayo, ah. Bakit yung binabastos ang mahal ko, ha? Manda kayo ngayon. Bubutasan ko kayo sa katawan niyo. Easy ka lang, pare. Bitiwan mo ang 29 mo. Baka mapatay mo kami niyan. Talagang papatayin ko kayo. Sensya ka na, pare. Sorry na. Huwag ka na magalit. Bastos ka? Sige, subukan mong gumante. Itatara ko tong 29 sa dibdib mo. Eh, hindi naman ako gaganti. Tama nga, pare! Oo, oh, kasunod na ako! Magsabay kayo, mga duwag! Mga bakla! Habang ako ay nasa aming bahay, hindi sinasadyang ako ay nakapanood ng programang El Shaddai sa istasyon ng Channel 13. At ganito po ang mga salita ng Diyos na aking napakinggan ng gabing yun. All forms of illicit or unnatural sexual intercourse and abortion. Ayan. Ugat ng mga salot at sumpa sa buhay. Illicit sex, and abortion. Ano ba ang illicit sex? Leviticus chapter 18 verse 22 says, "You shall not lie with a male as with a woman. It is an abomination or detestable." Huwag kang sisiping sa kapwa mo lalaki na parang tingin mo babae. Huwag kang sisiping sa kapwa mo babae na parang tingin mo lalaki.
iyan ay karumal-dumal sa paningin ni Yahweh El Shaddai. Amen. Ano pa ang illicit sex? Hindi lang yun. Any sex outside marriage is illicit. Kaya anumang pagsisipak nyo, anumang pagtityagan nyo, anumang pagpapawis nyo, magugulat na lang kayo, baliwala ang lahat na pagpapagal nyo at pagpapagod nyo. Sexual intercourse is holy unto the Lord. Iyan ay banal sa Panginoon. Kaya mayroon tinatawag na sakramento ng kasal. As little children, we would dream of Christmas morn, and all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our. Sabi mo, Remy, okay ka lang? Alam kong naiintindihan mong ibig kong sabihin. Pero hindi mo lang magawang unawain. Remy, mahirap din sa akin na magdesisyon. Mahal kita, Gladys. Pero kinakailangan nating isakripisyo ang ating sarili. Masakit din sa akin na magkahiwalay tayo. Pero kailangan natin itong gawin. Alang-alang sa Panginoon. Remy, gawin natin ito, Gladys. Magbagong buhay na tayo. Hindi pa naman huli ang lahat. May panahon pa. Napakinggan ang isa na namang buhay na patotoo ng kabutihan sa atin ng ating dakilang El Shaddai dito sa Liwanag sa Landas ng Buhay, ginampanan sa himpapawid ni Jaime Manato, Rose Toledo, Ella Tanyesa, Orestes Talain, Jonas Bilien at Karen Ablanya. Naglapat ng angkop na tunog, Jonas Bilien. Musika, Ray Ansalan. Production Assistant, Karen Ablanya. Ito ay mula sa pangkalahatang pamamahala sa produksyon ni Brother Mike Villarde. Sinulat para sa radyo ni Didit Marasigan at Jimmy Manato. Direksyon, Resty Remo Talain. Hanggang sa muli, kay patuloy naming inaanyayahang subaybayan ang mga tunay na kasaysayang ipinadadala ng ating mga taga-subaybay dito sa Liwanag
sa landas ng buhay.